لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mula-mula sarang sukul kita ni Allah Subhanahu wa taala si dari kita ni hayawan na dipunha waktu ini wairun doay maksud buat malingkan umatisin masih Allah Subhanahu wa taala. Demikian untuk banda Muraysa bin pagsukot ang mga sila ng ambidik na waktu ini supaya kami makarihim maniuting nasihat insyaallah hindi na ilamin waktu kapag lamit-lamit ang kita ni serta di pa ako makatagda muna mga yunamo kamapan sa vaksin yala kawanin tayo makundi sinamayin pagtulak na mong kano-kano pa utabad nariya upang maraming barasa mula bay sa kanya larawan sa lahat actually sungsat to ako dia mamay na hindi ako makat kaya para sadya sin kaharasin namin waktu ini lagi daw ka namin apiki na kasan na mamiyarin isang naguman tunga kalinay namin kaptang atau kantingok singkat. In topic sungi pa bicarakan insyaallah sinasabutin na bicarakan amulayin kakaharan sinakida ilansin mukaddima sinakida sinalusin wal jamaah. Adapun demikian hadis pa ako makasud padag tagdahan ko iin bicara si pangasubo amo iin madaran pagkatungukan sin kidanig ay naman nakabataan kabot kamamaasan kaon nila iin bicara maguno na mayan kidanig magbicara sin akidah na sadya magtumari hari di station seminar puro na sadya akidah kamu na lang ngayon nagkahinuhala kamu na ngayon yapulak ka ng simpang sa muslimin di ka taliw kasawabsin na akidah na sadya libitra malawa na in pagkasilasa malawa na in pagkaimanghod malawa din paghambuo sabab long niya na patalog sinyaw ni akida sin kaiman subay long ni bicara o pero ni kapag kasilasa kapag hambong sin bangsa muslimin regardless of akida abiyating gabayan ni insyaallah karangan natin pag may ka subay doon ila yun atau akan hati mo iban sin pahamon inakiday sebab arak-arak in nagbicara yato wala niya kaya pahaman in kahalagaan sinatid kaya siya biyad mo makabicara siya simbihayat karena bang niya kaya hatihan mga kamakoran at ay makoran dito siya makabicara simbisara so muna in para kala akid mari kita muna pa definition sinamin akid unin hati sa akidah unin hati sin kalima akidah si pagka-answer ay ganit akidah si magarantay ni pagkadunguhan akidah nila nagyabi akidah nila ito hukum marayaw so pangasubo unin hati sin akid sebab in term akidah ini Arabic term si Arabic si bukun ini bangsa tausu kaya sabi ito gapunahan na ito hati ho uno meaning sin akidah ano yung mga akidah ini sebab madarat na ito biasa isang pagkanungan minsan yung ta'arif di na ito kahati definition diba? Okay insyaAllah yayaw
Nilayon na ito, tawag kang dihilan na ito, meaning, maniw yun, kuno in hadisin akidah. Nasabot hakidah di Utaymiyah, rahimahullah, akidah al-wasitiyah, يعرفن إن term أكيد لونيا العقيدة هي ما يعقد عليه المرء قلبه. In hadis العقيدة أمنا لونيا إن piangapdusan sinhambo kau apa ngatayan bangkalian dilan dia ditararimin yakid aku in biuku kaya tanya biuku yakut sin manusia apa ngatayan ni amon ko yun yung pagbog pang mga riga ito pamogbog yung pangahagat kami at yung manas term lagi nah yawa si ini dengan aktul habad idha ramat aun siya amoyin dubit bango siya pagkutun pagtawag ito aktul habad ibiyakut pinamin dubit kaya sabi ito term akida rin usual siya pa amoyin lang ka pangahagat atau akan pamogbog atau akan amoy pamandan si manusia sumutiin ideology si manusia atau akan filosofi si manusia sumut na para kalaki unin biya ko nini panindog niya unuin bogbog niya yang angaptusan niya napagaradyaan sin pag-agama niya amo iningkatan sin kakahinang niya peace apang hindog sin niya kahagat nga dilaki nga so unuin kahagaan sinakili muna-muna on hadis ng Rasul sallallahu alaihi wasallam lawnnya ala wa inna fil jasadi mudghah idza salahat salaha sa'iru 'amalihi kullu wa idza fasadat fasada sa'iru 'amalihi benar duhut aun duhut habang kayat atau kan jasad si manusia dugo na kukumpul yan habaran si manusia apabila nung dimayaw indugo na kukumpul yun dumayaw ingkatan ang gautabaran si manusia dumayaw siya pero bang siya kimangi isap kimangi ingkatan in hadis ini bang tanungtungan manunjuk siya bakit sebab akidah ini amin pangarat atau akan pamokbo haulo nagkatampat hapangatian si manusia ingkatan sin himumubat sin kita in action sin kita in hiwan in jatuh buat hamuin pamaran saya unong ingkya kaharat kita ini may kamaasa may nila di katinggalan atau may nila pag hinamon magsakat pataasin buhol mangayo-ngayo atau alam sing buhol yaw atau hamatak ba sabab amo yung timbog nila amo yung inamuin akida nila din lang yasin kamas-masan namo suway namo tibawon in mga kaapuan namuin nagkalawa ini ito ang kilay kaya sabi ito bang mo sila kaya nasihatan magdepensi di pinang nila na mo kakahinang nila sa mamuyat di pamarat siya panayma nila inyawon undan panayma nila inyawon imugta diyan din example sila mari kita pa mga fraternity brotherhood in sila magtawang kay mangod nila atumpugan niya siwo na naanyaya at tawakan nanganyaya kamangsit saan kain inamin kamumuhan nilang tinayni mahon sa dentro bolivan sit kay banan group inatu akida amarat siya nila amo yung timbya kang mga iwa nag-drive ka nila makita nila mahinangin mga action niya in mga kakahilang niya
Na, ganit yan, yung mga, doon kayo nakakamay, yung mga Christian, dengan siya. May tayo, in sila lang ka, magsumba si Marhala. Mga mga kabatu-batuhan. Because sa mga tinakida nila, akida yan. Kaya sabi ni mga orang, na hanggang mahal ba ito yung pagkaradyan akida. Sebab uno-unoin piakarat siya si manusia. Uno-unoin biyutang sinamugtaw ang pangatayan. Amoy biyagbuhan, iwan. Piagakuhan dia, amo yan to inuno, in pag-result how no, hagkakahinan, iwan habitsara. Habitsara ni. Pangibarat ha, mga sasakatan, in pangatayan niya, biyutang sinakita, biya sa pagkakmakina. Bang imagi makina, may kapusan sila mo, hindi niya. Misang pagyan initingkat. Misang pagyan inamuin, jangka, atawagan, uskan sila mo sasakatan niya. Kasamantara, larakin makina, makadaman, di, may kapusan. So we have to idaradat sila mo, pangadat si Manus si Amoy, mutangan sila kinaya. Hanggang ipangindol sila kabisla, in Rasul sallallahu alaihi wasallam, waktu siya nagpasapla, Makkatul Mukarramah, Islahul Aqidah. Naghalulay, nagdayo si pamarat siya si manusia, akidah si manusia. Sebab inyamulatang si mata si mga bangsa Quraisy, before padimatugin Rasul sallam, kakahilang si kaapuapuan nila, magsumba pa mga barhala, magdagang ha mga kakubul-kumulan, magtawag pa mga amoy puot ka o iyaw. Inagawa ki. Adapun, inakida biyan, pagtawag mo, akida farsidah, akida bago, akida ba'tan, akida wikimugdan, akida larang. In-introduce si Rasul sallallahu amo rin pagtawag akida sahih, akida korek, akida sahih. Amo ini kamulan siya. Naku no atawakan biya din. Inamuin kaingat ka. Pag akida tayo imugdal atawakan wala. Yadiin. Simple ka. Kau si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum amrayn. Ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Ipagpit ko kanito para kanan. Sa lugayin na magbuksin doa ini, di na kamu malaung sa lama-lama. Di na. Uno, kamu na Quran iban hadis sah. Quran iban sunnah si Rasul sallallahu alaihi wasallam. So dahil na sa wag ini, pag in-akida sin kita, in-pabukbuk sin kita, imugdan hapang Hindu sin Quran iban hadis, idan akida sah. Sa kamu yung intimbangan sila akida timugdan. Pag nag-adak in pangahagat, in pamagkukuk, hapang Hindu sin Quran, iban hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adapun bang siya nag-kontradik, inan baka din akida. Baka din akida. Nah, humihil kita example. Ya si mga sahabat. Abaikan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi. Ayaw niyo pagkura-kuraan in mga sahabat. Ayaw niyo pag amindihilan yung in mga sahabat. Sebab yung mga sahabat, baita sin Quran, radiyallahu anhum wa radu anhu. Yaridaan sila sila. Allah subhanahu wa ta'ala, iwanag nila sila ko. Hadi dia bangga kita uring panghindu si Quran. Iman hadis ni Rasul sallam mataas yung darajat si mga sahabat. Subay na pagmartabatan ni mga sahabat. Subay na sila pag-agdadan. Dahil na sa wag ini. Apabila ang tumpukan, in panghindu nila yun, dumugal kanda Abu Bakar Siddiq, kanda Umar ibn Khattab. Iman kaiba ng mga sahabat,
Meaning, in pangahakat nila yan, nagkontra din ang Quran naman hadis. Inyad akida bakit? Madarra. Amo yun yung timbangan. Sebab in baida si Quran naman hadis. Na di menjadi gura-gurau di mga sahabat. Di magajari amuin dihilangi di mga sahabat. Kaya ridaan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan ilamuin ng katimbangan mga katimbang. Kapabilay na akidati imugdan habang Hindu sin Quran iban sin hadis. Amo yan in akidah sah. Nabiyan ini sabtok kaigat kagimugdan Quran iban hadis. Di ko kaada rin Quran. Di ko kaada rin hadis bahasa Arab. Inansya mengajik kau. Berarti nanti mengajik. Sebab yang ini kau faham mo, Quran iban hadis, kau beri mengajik. Oh, dah maklip saja kau yan. Atau tumahan kau ilham, para tumahan kau wahi, mayroon. Atau yang anak kau memang di kau maingat, wahi. Haji. Kan yang beda si Rasul sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm faridah ala kulli muslim. Yang magtutur ilmu ini dia fardu wajib tiap-tiap muslim. Muslim bahwa wajib. Sebab kita biarkan jadi sing Allah Taala magibadat. So question dia. Biarin kakukdan siya pag-ibadat mo, bangko di mengaji. Bangko di hati hun, biarin ini kasa sinibadat. Biarin ini hikawatan sinibadat. Mengaji. Sebab kritikal mga gaday mangurang. Yung pag-ibadat apabila pacambah. Apabila siwot-siwot. May takaw nagturong. Kasi lang mo yung maningkat na turong. Nagtuturong. Imbiya ko may pahala. Hoy, sebab dan ikut siwot. Kasi lang mo bang magtirong yung maningkat na turong. Istay-istay lang taman. Inya tu, way pahala siyang pagturong bihayat tu inuno, inamoy mo karma. Sa bagwas mo, may kako nagturong. Sa babaw, hinidakan sila ng Islam. Pagkababayan, so may magkamot sila. Kaya hakal pindakan sila kaman. Amo yung tigimog na. So bigda siya yanin, amin maghinang sinibadat, karna sin Allah, pangakan na sarat niya, iman na limod simod. Di yan magsimod. Lumipa ko luwag example. May tako di magkaon baboy. Example ha. Bakit jawab mo din ilong mo? Kasi wala ko nabiyaksa magkaon. May kasi ako nabiyaksa. I mean, bang ko nabiyaksa, pwede, kumaon ka. Diba? Hindi niya bang ko nabiyaksa, kumaon ka. Ada po rin Panginoon sinarama. Sumayin lang siya, mabagkaw, sumayin ako rin magkaon. Sabab, yarang na ako sinarama. Yarang sinapay, ibang rasul. Pinakunagtaan. Ihad ko inamuin, sumay pabangkog siya. Buko namin maningod siwod. Okay? Bukod si maningod siwod kita. Hati-hatihan niya? Na. So, kahatihan kain, imog na niyang pag-ibadat ka, magbalik kita subay kita magati. Subay kita magati. Amo baga mga katay mga orang in laun ka pag-ibadat hindi ka subay hatihon. Minsan ni namin mag-school kita. Uno, mahinang ko master wag ko di mag-school education. Ha? Mahinang ko yung mga nurse wag ko di mag-school nursing yun. Ha? Mahinang ko pharmacist. Wag ko di mag-take pharmacy. Mahinang ko doktor. Wag ko di mag-take medicine. Impossible. Pag sopa may nito, nag-doktor, away roon, nangadji, way nag-iskod. Na, aragala, imbis na ubat inikat mo papasyente mo, lasun, kaman matay, in pasyente. May ita, kasi way mo piyangadji. Way mo piyangadji. Nagpachambag. Bangko nagpatindog building, way ko nag-school engineering. Aragala, hangin siya dyan, nanumagtoy.
Sebab wala kung sekolah biar ini kakambus sinamin foundation. Hadi ingkatan profession diha hadun ni. Di mo siya madawhat, bang mo siya dihilabay ng ka-studyhon. Pag-iskolan. Supaya, iksak inamuin biya mga uno-uno na ang kakahinang mo, ka-feel. Sa babang mo, kung biya siya, ba't delikado? Bang biya mag-doktor-doktor. Magpapil biyan engineer siya. Atau akan biya mga pharmacist. Naghilang na magtuuwat bihan. Pagkidalas yun. Kasi mayroon yung nag-iskolan. Critical mga. Magsampaman para ka, wala sa tukay. Amin mga profession diha dunya ini, di mo siya madawat. Subay mo siya pangadjiun, di kumugdan inamin, ngayon ka hinang mo yung subay mo hilawin pangadji, dia din yung pag-ibadat sa Allah. Di ko mangadji siya. Dia din yung pag-ibadat sa Allah. Mas labi subay ko mangadji. Supaya ingatan mo yun, pag-ibadat mo kimugdan. Sa habang subama, nagpatsampakaw, nangagat-gagat sadya, delikado. Ang paha-ibadat mga katay mangurat, pag ko na feel dahil feel ko ang mag-ibadat, masikpit. Sababin, katudjuhan si manusia, palong sila pinaragat Jahannam. Pinaragat Jahannam. Ang ganda, sabay kita manag. Okay? Ang ganda rin, di ba nagnanayat, timurong ikra, basta to. Sabab, before ko maghinang sinunoon, suway mo ingatan inhinang. Kung mo maghinang go, hindi na mag-ingat, di pwede yan. Iskat yan. Pantay pa siya ako, magkamali. Na. So, inakida mga kapanguran, masubay at ingatan na kimugdan, subay ini, umatap siya pang Hindu sing Quran, iban sin hadis. Kumugdan siya. Ganyan siya ba? Biya rin ikaingat na imatap, ay mangadjik no. Okay? Mangadjik no. And then, uning kahalgaan sinakili. May dago mga tiyakila. Uning biya mga makawa na in kahalgaan sinakila mga kabanghuran, katay-banghuran, dunay ni danan mataymahin katalibanan si manusia. Danan mataymahin ibadat mo, pagkimog na rin akidah. Danan isang, di mataymahin pag-ibadat mo, magkarakin akidah. Larakin akidah. Biyasin pagsyirik po Allah subhanahu wa ta'ala. Aun, pagkakitaan niya mo yun, maghinang bahay-bahay, along simbay. Pagkakitaan niya, hinangan bahay, sarda, butangan kurdi, nagadong iwan piyaning, pagdum jumaat, hinangan sampul-sampul, iwan iklog, bahasa, lahuton, sabab anak wala limahil, atau akambal sin anak niya yawon. And then, pag niya ko na yung diinahon, o masakit, atau o mapatay, atau akan awang kamumulahan, jumato, di dumayawin, kahuyanan, inrejiki, inpagmasa, yan tinakida si mga kawin. Hanggang may na mag-ilang sila niya. Na, unoin kakahilang niya. Unin ang kuman, inihinalang bihagdo, wairun pagduaruwa, syirkun akbar, sirik dakula. Uy, may tayo sa sirik dakula at mga bayway. Gabi ko sinakida yan. Amin pag-akat niya inyaon, magalihil munfaat, magalihil mudarat. Hati niya bang biya mga pusbaon, labuton, hati niya biya lumayon pag-usa. At magalihil munfaat, kaulianin na sa sakit. Umus bang sopa, mali niya labuton, o magalihil mudarat, o masakit, o mapatay. So, amin tinakida. Sebab sinakida dia na syirik siya. Sincere ko dapat. Syirik dakula. Yatian yun. Narang kau na kayo ng sincere dakula, nalumpas ang katalibadan. Di tayo maun. Di tayo maun. Uling dalil. Nafarmat sila Allah Ta'ala. Lain asyraku, lahabida anhum ma kanu ya'malun. Bang sila nagsyirik, malumpas, mapakaling kalat, sin kakahinan ni. Subhanallah.
Kami ningkagan sin akida. Pag kimangiin akida mo, di tayo mo ringkatan ibadat mo. Di tayo maon ringkatan ibadat. Dengan sabi, ikaw po na antod, mga kamangha. Inkahangaan sin akida, may pangatyon ka. Sabab, pagantong daigdig, inamin ang malibadat. Ang malibadat ka. Bang mo kita ulit in manos siya, yun, sibo-sibo, ang ka maroyin pangagdagan, nagsasambahayan, himihin ang sindakan, sa di yan magsiwi nakita, singkiman, di. Ang nakita niya yun, example, akita. Tingkor atau niya bihayawan, bukun na juko, ulang na, kaya pindahan, okay, yan to, akida yan to batil, batal yan. Sa pabita, apabila to imya, tingkor at bihayawan, ulang, kaya pindahan, magtuy mo biya ka din farman sinallahu ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Benar doon kami innak paturun sin Quran, kami rin sabi magparihala sin Quran. Kami magparihala sin Quran. Tiap-tiap Allah Ta'ala magparihala o magkakuan sin Quran niya o magkapitna o di lang kahigas mo magkulang siya di Allah Ta'ala magparihala. Bukong biyasin kitab-kitaban na kauna, kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, piyangan doon sin Allah Ta'ala pagparihala ang kanabi-nabihan. Kaya siya kata, piyangan doon niya man ang kanabi-nabihan. Jima to inono, inamin, pag-revive, kaya pindahan yung kailan. Inkalam sin Allah Ta'ala katabi. Pero yung Quran, way. Allah Ta'ala, inamin nagparihala. Wala piyangan doon ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala piyangan doon ang umat niya, sumagot yang inamin nagparihala mismo Allah subhanahu wa ta'ala. Naman ko imiyan, kulang. May mukyaha ka rin beta sino. Sa kaulo, linulaw tayo, med kawala ko yung mapyarihala sa magnagkulang. Kita. Hanggang na suway kita yung mga jimarya. Kasupaya kahatian natin, mirin kahaban sila kide. Sebab Imam Al-Jabir itu seorang Maktuy. Habang Hindu, sinapo yung Quran. Iban hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, suin akidah syariah. Amun in akidah sinahlus sunnah wal jamaah. Sebab kita ada may tatay ni biya mga pangatiyon. Sebab ang hadis Rasul sallallahu lawan dia sataftariqu ummati ila 72 firqah kulluhum fin nar illa wahidah. Mapulak kalat nung ngayon umatku pakapituan tag dua tumpukan. Ini dibayin si Rasul sallallahu alaihi wasallam wairun dapat subay siya tuud jumatuh. Subay tuud jumatuh ini. Subay siya jumatuh. Nah, ingkatannya tolong sin Rasul sallam halau sin abinar ka jahannam. Except in hambukukta. Ini tawin nagdarawa ka ng muslimah. In kapituan kagdua ito, nagdarawa ka ng muslim. Sa paida sin Rasul sallam, ingkatannya tolong sin narka. Hambukuk din makasad palulisan. Uno, maka alaihi al-yawm ana alaihi al-yawm puasa siusidong ingkau dan ni babaw biasin babaw pulang si Rasul iban si mga sahabat amulai tumpukan biya makat kapag Hindu sing Quran iban hadis sin Rasul na intumpukan ini imo ada hajabat kayo mamanus kami ang nagdaawa kami lang nipuntan. Kami ini biar mga tumpukan kimugda. Nung isang sinang kukuhi kami, bukod kamu. Kami ini biar mga
Nabi sila Allah subhanahu wa ta'ala ke hidayah. Kau isap saja tu, kami bukan sabda mo. In tiap-tiap tumpukan magdawa kimugdan. Tadi na kami ingat, paano ba yung kimugdan din? Kau siya kimugdan. Kau sini ni, kami kimugdan. Kau sini ito, kata magdawa. Nabahino na kau. Paano rin korek din? Kasi di man jari katanya itu kimugdan di hambuugdan yang kanila. Hambuugdan. Sebab bayi dah siya nasyallah, hambuugdan makapasok dalam surga, makasur. Ingkatan dalam sinarga. Nabi rin kainat mo, baik kanila isyong kimugdan, biyasin na kinukain na. Timbangun mo in pamalat sa nila yaon, inagida nila yaon, fa-Quran wal hadis. Timbangun. Apabila inagida nila yaon, in pamupok nila yun, miyangga, nagkontradik iman Panginoon si Quran wal hadis. Ayaw mo kawa. Minsan pa sila nagdawa kimugdan, inyat do, pa kanila kita. Sebab, magkajariman kita ini tiap-tiap dengan kami kimugdan. Gausin sila kami. Magkajarian to. Pero pangaso, korek ba, kimugdanin akidah. Akidah, korek. Di, imbangun ka, Quran wal hadis. Sebab, kami ini baita sin Rasul sallallahu. Isu-isu na mawbuk hadwa ini di na malawang salamala. Kita ini hadis. Isu-isu na mawbuk hadwa ini di na sila malawang salamala. Di na sila malawang. Ay di mana bang komuniklas na kadwa ini nalawang kakaw. Sa kamu rin hindi na sila sa di ko malawang. Bang ko na mawbuk hadwa ini. Sebab zaman tayo ini nagsangay ilmu si manusia. Nagsangay panghati si manusia. Bang biya mga tumubon mo biya. Sebab zaman tayo ini intao masu amin lingkat sinawin tao na bisa. Amin lingkat si bisa. Alingkat ng indas niya. Bukun bihan ito mga katim. Sumakawa, itaain panghindo niya yun. Bangkimugdan ang Quran wal hadis. Ayaw kumagawa sinamin limo si Misraya. Sa bakaon niya, na may nagmag-isa, magawa ko bihan. Sa sumagawa, magpukita ko niya ito. Hoy, kaya naman nagwa si nakida, paktan. Nakida ba? So, ako yan, mga mag... So, biya na sinagi, way roon, at tawagan, ingatan sin nagdawag kami mudlan, inyad do. Ro, hambuog na, subay nilatimbang ninamuhin, akida nila yaon, pamarat siya nila yaon, habang Hindu singkura nila kayo. Kamu yan. So, maluhay ito. Ang kanalong sin Rasul sallam, taraktukum ala mahajjatil bayda. Layluha kanahariha, la yazigu anha illa halik. Binit na kamulang sin Rasul sallam, ala mahajjatil bayda. Masya, inamin, amin alama, binit ka kung sino pabukbukan, kliro kata. Biasa wa piatarang kata sino sallam. Intanda si katarang niya, Indo biya nung yung sinadlaw. Bukun kay dong tigit do, bida sino sallam. In pagpasawa kulong niya sinakama, Indo minsawa biya sinadlaw. Insawa. La yazigu anha illa halik. Wayroon ang dingding hamin panghindong magpalikan, malaw na siya. Madul dyan na siya. So simple da. Ahad sadya ko, panghindo si Quran, iban hadis si Rasul sallam. Uno-uno, kapdagan si manusia. Uno-uno, kakahilang si manusia. Balikan pa Quran ni manusia. Kaun yung dalil, uno dia kaninang yawan, sebab uning baita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uning baita sin Allah subhanahu wa ta'ala. فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِنْ كُنْتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Bangon yang saggaan niyo. Perkara pag-agama, dia sindikat. Kalau sila mo ngayon, manjari lang inilang ini. Kalau sila mo kinyang bidah.
Nung sinabagin niya, isin mag-judge, isiyo. Nung sinabag sumutan, bagaw piyagsagaan din. Habarakala uno-uno na. Labi lumahapag ka ba? Balikan niyo in panghukom pa Allah ibang Rasul. Unin maksud, pag-Quran ibang hadis. Amo yun mag-judge. Suway ka mo makrida, magpanghukom ang Quran ibang hadis. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. On sumpat sila. Pangingkaunan yun na mamarat siya pa Allah, iman pa ato akhirat. Magkamo, mattatang ang aharap niya pa Allah, iman pa ato akhirat. Bagong parsakaan nyo, magrida kung magpahukom pag-Quran iman hadis. In mga mariman, apabila o nahinat niya, mistake, way gimugdan. And then napatarang ka ng Quran iman hadis, inyon way gimugdan, magtuy siya, magbalila. Sami'na wa ata. Diumog na muna magtaat kami. Bihati marim. Pagka diumog na muna, pag ininibukod mo na, hadalin kaya walin ang Quran iman hadis, magbalila. Itukbal ring gawin. Bihati marim. Na magsaba mali ikaw magkaharap. Si Bida na gilmit Quran iman hadis. Dalil, magkakailan yun. Di ka magkaharap. Pag biyatuloy ko nagkaharap pa Allah. Sa magyari ito sila Allah SWT. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Bangka mo na mamarat siya sa Allah. Iwan pa daw akhirat. Suwaitod ka. Gamuin. Mag-uno. Umahakat apabila dahon ka mo magpahukom na Quran, ibang hadis, si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo yan mga patay magpapahukam. Ada po, di na mga alamat sila mo itong ka at wakan sifat si mga ahlus sunnah wal jamaah sa putong kami maniutin. Pagkain akida sahih, akida kimugda na mo rin akida si ahlus sunnah wal jamaah, unin mga pangilahan kanili. Sebab in ahlus sunnah wal jamaah, in sunnah, term sunnah, amrin at-tariqah, amrin aturan, niyabayan, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di ka manakaw fi'il ng tahrib. Ada pun in jamaah, mga sila mo in nagahambuok. Subang umilingan in ahlus sunnah wal jamaah, mga tao, amoy niya mga sunnah, serta nagahambuok sila roon. Nahambog sila rin yun. Wailog sila yan. Minsan pa kuno indinggat sinhilang yan. Apangatod singkay mana, ibagat unay siya nawingi niya. Pag kami maghinang iniuni sa bingin niya, di sila masasagsimbihan. Di. Sabab sila stick sila. Habay na siyang Quran iman hadis. Habay na siyang Quran iman hadis. Minsan pa dawa si kay mana ininan yan, napin wala na, di na singura ni Madanis Manjari, asya mandara o yung dalil, di sila maghinang. Di sila maghinang. Nah, ita niyo ba mga kamangkuran? Biyasin na mo yun, magbas sa Quran, hataas sinkuhun. Okay. Tumit kita example. Magbas sa Quran at sinkuhun. Langsing kayo manan, manjari. Langsing kayo manan, di manjari. Okay, di manjari. Sa mabigkuhul, bukod niyo, dapat pagbabasahan Quran. Sebab langsing Rasul sallallahu alaihi wasallam, la taj'alu buyutakum qubura, sallu fiha, waqra'u fiha al-Quran. Ayaw niyo, amo inina nga, in kaway bayan niyo, biya kahantang kubur. Pagsambayan ka ng mga bayan niyo, magsasamang sila. Iba't pagbasta na kabukuran, habay niyo, bima na, in kubur di man dari magbasahan ko ka. Di. Napagsumbagang mo ito, yung bukan, di ko mamasa ko na kubur, safe. Yung pag-aaraw, safe ko. Laban ko naman siya, sabab bisa daw nagjarin na rin nila malam. Nah, so
So dengan sabi ni, inamoyin Ahlus Sunnah wal Jamaah sila ini, uno-uno na sa debate sin Quran man hadis dito sila nahambog. Dito sila nahambog. Kaya sinsambat kabalikan, minsan pa uno naglasi sin kakahinan niya. Asya mandara wayrong dalil, di sila maghinang. Sa magkamaduran yung kanila na indalil nila minsin kamaasan. Kasi magsakat ako po. Asumuunin dalil din. Way sali karil na dalil ako ko kaniman natin. So, uno rin dalil nila, kami sa binipin ka masin kapo ako anda. Mga kamumas, kung nisap ka po yan, nagdarana ka po yan, ilmo bago. Kamu mga ustad yan yan. Yan sa pamungsin mga mas-mas. Yung mga kakuruan ng kaniyaw, way na, nabinday na lang yan, sinhinagsing kamaasa. Nagdarana lang yan, ilmo ba? Ang kanin kayo walang pangmunasihatan, mga biya, magulang-gulang, yanon ka. O ilaw niya, nakauna pa kami kimaon, bukas din kayo mo yan. Nakauna pa kami minom tubig, din kayo mo yan. Subhanallah. Inya doon sa waksing katakapura, hindi siya may nagmalipas sa kasama. Namisan na kayo sa kakauna minom tubig, bagin na inom mo tubig, lumo. Yan ka. Ha? Okay. Mayroon dalil nila. Biinsin ka po ako. Lihat ko rin siya mga nakauna. Mga umat nakauna bang sila subuhon? Balad jabi'u ma'alfina alayhi aba. Inakamot na punit. Yayak siya na mo. Di nga kapuapuan na. Mayroon to dalil di nga kuraliman. Indawa siya mga umat nakauna. Sambil pa zaman si Rasulullah bang sila kaabidun manuhid pa Allah. Maka sinsara sa mga tao, inagi nila, hoy, kakaroon na, may bitsin ka bas-basan na mo. Namari kita ba sa mantay, isimu na isa. Pagkanasihatan, hoy, ilan sin ka bas-basan na mo, di ba magsimu? Sa mabit, akal si manusia si Huda. Manusia sila, manusia risagat, ang kaakal. Ang kaakal. Nah, so dengan mga sifat sina Ahlus Sunnah wal Jamaah, sila ini akaroon nila na sa diyan inamin baita yawayan sallam zahiran wa batin. Abiyo din akaroon nila demikian akaroon nila yawayan mga sila as-sabiqin al-awwalin, amin mga nakawala nagkasumpa kami sa dengan mga muhajirin iban sinansa mayta sabab yung mga muhajirin iban sa kahukuan mga sahabat sila yasaksiyan nila yung pagturun sin Quran para Rasul sallallahu alaihi wasallam kaya masahan din sarga nagagawa sila ilmu direct para Rasul sallallahu alaihi wasallam hawairuun wasita hawairuun ud nagapag-alugtod sila iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadi dan sila ini fahum aqrab ila syawab. Sila ini lebih masuk pawin lauda kimugdan binabin kagahinan. Iban lagi sila mapatut siguran agaran puasin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ikabdagan si mga sahabat inyon hujjah. Bangwayrun namyangga hanas dengan Quran dan hadis. Ikapagdalil siya. Demikian bangwayrun dalag mukhalif kabdagan singkay walang sahabat. Nakadyan. Nah, bihini nalaman si mga sila Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akaroon nila may daksin Quran dan hadis, may daksin mga sahabat. Demikian dengan mga sifat nila, yaamat nila wasiat si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'd. Tamassaku biha wa 'addu 'alaiha bin nawajib wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dhalalah. Pangkayong kung kamulaw si Rasul sallallahu alaihi wasallam sunnaku iban sunnah si mga sila khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin amunin Abu Bakar Uthman ibn Ali radhiyallahu anhu. Pagkayong kamu
عليها بالنوادر. Inaddu alaiha bin amoy nawadis. Inawadiri, namin para sila min bukang. Yang sapat kung si Rasul sallallahu alaihi wasallam inamoyin pagbugbog ka, sundan niya, iwan si pangagat ka, Khulafaur Rashidun. Iya sinamin, pagkutkut ka, sinamin bukang. Umitin, pagkutkut si bukang. Di ba? Hauno inamoyin mahugot kumutkut, asimot ka, min ipon haunahan, atau habugang. Haunin mahugot. Di ba habugang? Habugang yung mahugot. Na yaksa para isinral syakam, ipanggayong kumlim, haamuin, sunna sinral syakam, dia sapat panggayong kung sinamit, ikaw pagkutkut mong simbukang mo yun, at iya mahugot. Mahugot siya. And then, waiyaw mamakdasya dito mo. Iban hangli ka, haamuin, pagkaradyaan pa. Sabab ikataan, haamuin, inagbago inyan kalawgan. Inyan kalawgan. Ama na pagdawang bida. Sa mga bidain na sulang siya hasun na sinusagan. Amin in opposite sinusagan. In paraka na bidawin, wala na kaya may ka, iwan wala na nahinang sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapakaradyan siniban. Ang kanina may darat ipag Hindu atau kalipagdasihan sing kaguruhan in terms in biday ni magpahalo manusia so na kikita nila paisa kikita pa sa kaguruhan sin masing-masing kayo ng bida di hawala sin kita ni bago ni wayroon nari sa inibitsara sa mapuna-muna inabitsara Rasul sallallahu alaihi wasallam sa mapuna nga mga manusia allergic bida sa jargon siya bida na biya bida na sa sabab mga katimang orat igagay ng bida ini kalong amo rin yung pangatod mo hilang marayan sa sabab si mayroong dalil idyado di manjari ang karon bisan pa amuin matod na magbugkan bisan pa na matod na magbugkan mataon lagi hinagdan. Bukunin ka sa mundaran, subay niyo pa ako, bukunin niya pangilangan mo sinhinang kimugdan, asabab sin mataon in lagi hinang. Ako bihantok. Amo yan yung mga filosofi mo. Ilang po'y pangagot, kung ang kanyaon, at iya korek hinhinang, asabab mataon isap lagi hinang. Ako bihantok. Sa impangilangan mo kimugdan hinhinang, bagaon dalil na ikakuran ni mga hadis. Kunin dalil mo sa magsimmat o rin naghihinang. Sa indalil kimog dalil nila, bangong dalil nga Quran iman hadis, isang tahamukin naghihinang. Sa nambo. Hanggang na in kauli ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, lawni, al-jama'a, ma wafaqa al-haq, wa in kunta wahdak. In jama'a ini, amuin, di mo bang siya, imatap siya haka sa hunan. Minsan pa isa-isa. Minsan pa isa-isa. Bangmanin ikaw, ipog daling pamugbog. Napangito si Quran. Iban sin hadisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah. So dahil sa kapili mga atay mga orang, ano siya sambat, sila mga Ahlus Sunnah wal Jamaah, di nga masipat nila. Paunawang nila, baubugan, inkabdangan farman sinallah iban hadis sin musallam kataan mo inkabdangan sin manusia piyauna nila in farman sinallah iban hadis sin musallam bakaon lain hamanga kiyanganan guru naka atawakan awliya naka atawakan ulo-ulo na nagnasihat ubus sulang habang ito afarman sinallah iban hadis sin musallam di sila magkasip sila mintak na gabi. Sabab hauling kawaon, para man sila Allah man hadis sila at wag ang tagat niya yun. Nah, so in mga sila, amoy Ahlus Sunnah wal Jamaah, isipat nila,
always hataas informan si Nabi Madrasa. Minsan ba amuin itkapdagan si Jesusyo na nagdarawa simula. Baya-baya na kanina. Bangmana kuya rin niya baka na Panginoon sin Allah iban si Rasul Sallam. Sebab subay kita numahal ni bihayaon. Mataon in nagdarawa kuno sumagawa in panghindo gaman makalaon. Naingkit in kita awam. Awam. Di tak ingatan, oh nubay pun kita dia in mistik kasirika sa musikoy kita na nagji. In budi o magpagwa in hinang yung manjan. Daung sinini di manjani. Ako nuning kurik ka nila, hindi may taning kaguro di magapo. Sabab bukod simo-simo. In dia mangadjian si mga kaguro. Buno no kay ingatan. Banghawa no in kimugdan ng kanino. Pagkaw na nagji. Ngaji. Ingatan. Masang hindi ka awam. Di ka makapinig. Sabab awam ka. Awam ka. Sa bangin na tanong ka niyo nakapangadirisa. Kaya nga talinggap na ganyan. Di wala kimog. Yan sabat kawilikan ko. Ayaw kita magawa sinlimu, sintaw, maghimumungan. Mingkat sinamin bitsara. Amin makatangis-tangis. Adawagan uno-uno na sa kita mag-undalin sin bitsara amuyan mag-undalin sin bitsara buko na mo injahan mo nakatangis sa kulong yung siya nasiyagan mo dia maningkat tingkatag na kulong yung piyakana subhanallah bukod sa kita mag-undalin kawa bangway misan pa isin nagpangwa misan pa isin. Sebab ingatan manusia magkalaw. Demikian manusia maglalaw. Bukan saja magkalaw. Sesuai kita mahal. Nah, iban subay yung pagawaan ta, sinabing pangaji, amuin mga tao, yakilahan inagida nilang marayaw. Inagida nilang marayaw. Ayaw mo doon, gumawain mo, ha mga tao amuin, law ta, yakilahan sin mga mahadyanan, manggalang, bumay lagi. Nah, pag ini nahapog kita mga ganay mga orang, pag Hindu siya koran ni mga hadis, mahambog siya din mga hadis na. Mahambog kita ni. Sa baita, ihini, nagtutumpok-tumpok, sa babin niya, hindi mga yung mga. Aming mabukat niya yun. Inawin pang Hindu. Kaya Hindu kanila si mga kaguruan nila, bisan na kalong. Amin, akarot niya, ipangadji kalong. Bisan pasulang, Quran naman hadis. Sebab bang ini naghampo. Kita, naghampo ka na ng Quran naman hadis. Ang pagtumpok-tumpok, mayroon na. Mayroon. Sebab, di na kita niyo mga mahampog mga katiman. Mahampog in umat Islam, pagkataan magsama-sama, mabongkog ang Quran naman hadis. Ako rin yung magkapahampog ka to. Sa kaino kita no, di magbalik. Kami magdepend kita si tiap-tiap tumpukan ka. Sinakida na misang pa kalaukan sambil patong kiamat, di kita mahampog. Sa pag kita ganda na mampog, nagbalik kita ganda pagkurang ni hadis, mahampog kita. Mahampog kita. Sebab yan kita si Allah SWT. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa Rasul. Mangumpiang sulangan niyo para kalahon, balikan niyo Fatimah Rasul. Pagkurang ni hadis. Ini solusi. Mungkin mana ni mabaya. Rasa di saja mahamuk. Iban dia nasi kaki bukai dan cuma tu di kami kami tuan tumpukan. Ingkatan maka tujuh balong sinang bilang katihan. Kamu ni nampu. Kamu ni nampu buksing tersebutan. Dan murah-murahan para katimang orang. Sa paupuin waktu tah. At ni para kalagi ini. Nabi siya nagkaadlaw di maubos. Inyato ya bukan di saja sumagawa lamit-lamitan kita niyo at pagkaguruhan pagman nagmulpaatin nasihat at mula-mula ginahawaran kami mahulikan yung kata wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.